Makakatanggap naman ng mas malaking tulong ang mga pamilyang naiwan ng mga namayapang kawani ng gobyerno at kwalipikadong kwalipikadong pensioner matapos itaas ng Government Service Insurance System o GSIS ang funeral assistance nito sa 50,000 pesos. Ang dating 30,000 pesos ngayon ay dinagdagan ng 20,000 pesos ang funeral benefit upang makatulong sa gastusin sa burol at libing ng mga benepisyaryong kwalipikado sa ilalim ng programa. Ayon sa GSIS, ipapatupad ang bagong halaga para sa lahat ng funeral benefit claims na may kaugnayan sa pagkamatay ng miyembro o pensioner na naganap simula Hulyo at 13. Layunin ng dagdag na benepisyo na maibsan ang agarang gastusing kinahaharap ng mga pamilya sa panahon ng pagkawala ng kanilang mahal sa buhay at matiyak ang mas maayos na paghatid ng serbisyo para sa mga yumao. Pinapaalalahanan naman ng GSIS ang kwalipikadong benepisyaryo na ihain ang kanilang funeral benefit claim gamit ang tinakdang proseso at mga kinakailangang dokumento ng ahensya. IFM News. IFM News. IFM News.